Kanina pang umaga, mainit ang ulo dahil hindi nanalo ang kanilang kandidatang sinusuportahan sa Miss Universe Philippines 2024. Ikaw ba ay isa sa mga mainit ang ulo ay hindi makausap ngayong araw na ito kanina pa? O maraming hanar o hanash sa social media? Okay. Sino naman dito yung masayang-masaya dahil pabor na pabor sa kanila ang pagkapanalo ni Miss Bulacan as Miss Universe Philippines 2024. Ito yung tipong tahimik lang sa umpisa pero pasabog pala sa dulo. Parang utot lang, no? Tahimik sa umpisa pero pasabog pala. Charot with darot. Alam niyo po ba, nakahapon or kagabi rather, nanood talaga kami nila Nicole Ayala, Conyo Bicolano, Robin Shena ng Miss Universe Philippines. At alas 8 pa lang nandun na kami. And akala ko nga 2-day event yun eh. Hindi siya coronation night, kundi coronation morning. Kasi nakoronahan na yung Miss Universe Philippines. Mag-aalas 2 na ng madaling araw. But I think naman talaga. Pinapa-excite, maraming mga nangyayari. And of course, the organizers made sure na everything was perfect. And mukha namang naging perfect ang lahat. And congratulations sa lahat ng mga nanalo. At sa mga hindi po nanalo, sabi nga nila, wala naman talagang talo. It's just God's redirection. Naks naman ang tawag dyan, pampalubag-loob. Charot with a lot. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito at siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi ba ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Thursday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Raqi Secret File. Okay naman ako. Kaso, bakit unti-unti akong nauubos? Baka upos ka ng sigarilyo, ganun. Or sigarilyo. Charot, abangan nyo yan sa aking pagbabalik. Up next is DJ Raqi Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!